pag-iinom Tigang magwan sa mong ero Tanaw na diha Kay ka na wala na igden Daga ka na mo mga silihan mo reklamo Kaya nagkulo kumili Ka maumuhi ko zero Mauli ang ilang sulti Gumuna mananata Kaya na naelero Mama ko, mama Bisa mo sa kamangkagahi Kahit pa ako niya labina Ang hambugero Sa mungero Hapon no? Dole, first kinana ba kay Hapon din akong paminaw Dito ko nakatawa ka lang Oh, ay, play sa rin na Bye Mong biyong ay kinaw Ay kamong ligay Nasilingan mo reklamo Kaya nga nagkulog kami Di ka mauhe kotsero Mauli Suke Gugula Managap na Mamagot Mamaak Bisan ang sakaman kagahi Kura managanda Pandara ng motor mong meyo Hindi ako ni kamuligay Kahit ba ako ni alabina Ang hambugero Sa mungero Ano Mateo? Watching from KC Pama Hey Pilin, happy birthday mo No. Mamagot, mama Bisa kung sa kawan gagahi Kura managanda Pandara ng motor mong meyo Winnie Stampa, good morning. Watching from Santa Cruz Watching from Hong Kong, Alice Imperial Sansu, thank you so much. Garbage, Roblin Ivy de la Victoria from Kuwait. Annyeonghaseyo. Queen in Stampa, thank you. Sakureru. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng idugma paminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Kapili na sa kapili ko. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Nga, hindi ka manok na isabong. Ay, anak, ang putahe. Putahe. Secret. Ni Manny. 100 grams of wet flour.
ang angkong tugkaran. Sa ating may only radio. Yung intro mo ka David Bang. Wako na inform, yung intro na kaning kanta ni Ate B. Ayan na si Tita B, mga kapamilya. Maaaring may masiselang tema. Tita B, birthday, bitok-bitok. Bita mga kapamilya. Itong oras, alas 6:59 nas buntag. Ano na po na itong putahin ni Manny Karabuntaga mga kapamilya. Bugatan na ganyan ako kayo mo daw ng bangko. Ladies and gentlemen, please welcome, walay pagduwa-duwa, walay pagtulo-tulo, walay pagkamatulot, walay paglima-lima, Senador Manny Pacganorn! Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mandu. Para sa'yo, ang loto na to. Salamat lang buhay, walang kuskus balungos, walang asol. Magpira pa na lang. Good morning, Kuya Kado, into it's in everyone. Na always maminaw ng MOR, may only radio. Huwag kayo makalala, may mga pagsulay man tayong makaatubang sa kinabuhi. Nothing is permanent in this world. Mahuhuman din yan at malagpasan, makakasugakod ka din sa mga pinagdaanan mo ngayon. Mayong buntag, DJ Sweetheart. Ayan, Lodi ko yan, si DJ Sweetheart. Talagang, the beast. The beast yan, si DJ Sweetheart. Mayong buntag sa mga naminaw, nagapi karon diha og nangaon, tumahaw si Rhea, si Mads Aying, si PJ, si Fernan, si Rona, si Tutski, o gang akong kumparing nga si kumparing Kulas. Ay! Kumparing Kulas, way paglubad mga igala. Magapon na, mao ba na si paring Kulas nga murag tiil og luya? Ay, si Jocelyn Caro lang panabo. Diyan sa may, Said Muhammad ng Kalinan. Always maminaw ng MOR, may only read you. Thank you very much. Salamat kaya sa inyo mga kapaminating paminaw. O karon, wala, hindi siya sa satellite mga wala kapamilya. siya, not in the satellite hook up. Nasya karon diri. Alive, still alive in yes, kicking. Kining listen, look, and learn. Listen, stop, listen, look, and learn. Dahil nandito na ang rina ng mga butanding. Aliyan na mga kapamilya, malay-lain ko yung naginasarang prinsesa ng Bitaog Santa Cruz. Cross! Tita! Prese! Ay! Time check ba? Time check. The time right now, we have 6 minutes past the hour of 7 o'clock in the morning. Ay, higala, kumusta man mong tanan di, oy? Plakado. Nahigam di ko ninyo ba? Alahig. Ay, oo. Nahigam di ko pag ayaw ninyo, no? O, di alam kita live ta kay Rondre. Wata sa satellite karon. Oo. Ang satellite brand out. Brown out. Apay na mong wala ka ng satellite kaya side sweep kagahapon. Grabe, gini mong pagtamay na kung pututa ka. Side sweep. Side sweep ang kuan ang liog ni Tita Pretty. Wan matigayon ang side sweep no? Kay sa layo pa lang ang payong gisikmanan akong collagen. Ay! Nadakin as. Oy, speaking of collagen, Tita Pres, kay mao ba ka nga si akong kumare nga si Aying. Oy. Ingon siya sa kuha nga kana daw imong ilong. Oo. Na ikaw naman jud ingon nga naagi na collagen. Collagen, di ba? Ang imong buhaton para dili nimo na maintenon daw kuno butang or pa injekan. Ang imong buhaton daw kuno. Mukhaw daw kuno kag sinugbang tiil sa manok. Oy, bakit pala? Oo. Kaya ang Sinugbang sinugbang tiil sa manok matod pa ni Aying. Mayaman daw sa collagen, calcium at protein.
Kisay na mo ang ano. Si Aying. Si Aying. Aying? Oo. Oy, Aying. Oo. Ikaw may nagsultahan na, umuman ng mga tiils manok mo na. Saan na sa unubot? Ipakahig na sa mga lubot. Kahit na yung mga sujudyo mo. Ay, kung today kay doktor ko. Di mo siya Aying. Di mo siya Aying. Pampatibay yan ng buto ng ilong. Ikaw may nag-suggest aying imama ng kalaki na hala, kailang mga tiils manok, kahit ng mga kickwells manok. Kaya nagkumbayot sila sampot. Ano ni Aying? Tutukol pa ka. Ay, nakita ko diyan eh. Ano niya? Kasagang ka. Oh. Ay, hindi mo masasagang itong si Tita Prissy. Grabe, gahi ini. Hey, kuya, yung tambag sa imo, Tita Pres, oh. Kaon na ko kanang imong ilong, para di na ka masigig inject. Kas kaon na nagsinugbang tiri sa manok, kaya mayaman sa collagen, calcium at protein, pampatibay ng buto ng ilong, pampalakas ng immune system, at pangiwas kagid. Ano na, usapan rin mo aying. Unsay mayaman sa to? Mayaman sa collagen. Collagen, Unsay mayaman nga mga pobre man ni sila. Unsa man ka? Sorry ko rin, grabe talaga. Nagmanok-manok tail sa manok na lang kay. Ay, Tapos, Kasi tawag di mong mayaman. Hay, may mayaman ni anak. May higwaos kasi mong kagalingan. Manabla ka, Aying. Imong tablahon si Tita Prissy. Ay, tabla ha. Kay mo ito kang lawanin. Ay, nakita ko na. Mayaman sa collagen. Mayaman yan, Ay, tigtabag-tambag kay doktora, pwede ako. Ay, doktora yan. Hindi mo maano yan si doktora kasi alam niya ang ano niya, may clinic yan dyan sa gawa. Oy, bisan si Dr. Mata, si Dr. Flor Morillan, sako na pangutana. Oy, Ano ba? sako sila pangutana. Kaya pala Sa Dr. Ate Press, Oo. kanang tinuod ba ni nga inani nga magawa ng mga tambal? Oo. So, ipagawa na lang yan sa mga butika. Oo. Okay, tinuod na. Sa ako gina sila mga yog. Kuan, mga idea. Sikan opinion. Ganina sila manawag na ko. Ay, Kung bitaw nga si Dr. Richard Mata, makakita na ko, muli kayo na lang. Ano muli kay ma'am? Wa naman kanimaw ako resita. Tingala siya nga, nagbirig ang iyang pasyente. Kay kasaan, iyang pasyente, kitong gida dito ang bata, kay giubog sipon. Ay, unya? Nagpa-second opinion po nga to, kay gikan ko na to dari nako. Unya? Kay imbis maayo ang ubog sipon, ning samot hinoon. Kay giresitahan man ako dul-dul capsule. Imbis kay mo tiyaba ang bata, mang-iwit na manghinoan. May mong bakti ng bata. May mong bakti. Ay, kawawa naman. Ayaw lang nga, medyo may mga mali-mali lang konti. Pero, ano yan. Mamanage siya. Mamanage lang. Kasi Kasi, grado din mo sa imong board exam sa... uy, grabe. Ay, yung Nag-top siya eh. 101. Oo, Tama ba? nag-action 101. ka bala ka, uy. 101 ang iyang score, di ba dapat 100 ang pinakataas? 101. Gusto ko gud ang nalaing gud ang mga taga board exam dito. Okay. Ano, license ang doktor na gud si Tita Prissy. Na license doktor at saka 101.1% ang grado. Nanubra. Kay pati likod sa tispipir, ansiran. Buat sa formula dito. Di ko na doktor nga, examine nga. Hindi naman ang sila niya, kay sketch mo na siyang balay. Ingin ang katong doktor. Nga sa may mag-i-answer dari Ate Press. Diya. Sketch yung palimay. Ko giusab na ko, gi-answeran ko na kay lahi nang akong gipuyan. Lahi na. Sa man day. Kuan na siya. Nota Street, hubog-hubog avenue, Dakbayas Kantoratoy.
Ay, i-greet ko lang si Ay, Louis sige. Jan Donal at saka si Ate Dayan. Nag-celebrate pala gahapon ng happy wedding anniversary nila Ay, nung isang congrats! adlaw. Oh, at saka i-greet ko din dyan si E-Joyce at saka si John. Oh, yan. Congratulations kay buntis na nabuntis na yang Buntis na gid. Oo. Atong itimbaya po may buntag ang atong ABC President sa Davao City, Oy, si ABC Kapitan Edgar Ibuyan Sr. Ay, EBC President. Kap, may buntag, Oo. Kap. Good Wow. morning. Namina si Kap. Kapitan Ibuyan, Yeah, namina si Kap, Kapitan ano? Ibuyan, no? Si Kap. yung staff po na senador, si Ethel, si Delia, si Rose, Oo. si Balbina, si Grace, si Cardo, ang Oy. pinakabayot sa paspas na kay mugupit nga Oo. si Loloy. Si Luloy. Ay, kumpare din ako ni si Luloy? Kapitan, Ay. si Kapitan Kapitan Ibuyan. Ibuyan Senior. Ay, kumpare Kumpare pala na yan. ako. Asa mo nangugos? Asa ka nagkugi ko? Siya, Wala may nangugos. Asa man kagi? Amo lagi sungay. wala nagugot, anong ay lang? Oo. Oh. Kaya pala ito. Ay, tsaka masarap ang mga lugaw ni... Ay, ano, diba? lamian na yan. Ay, lugaw. oo. Magpalugaw ka naman dyan. EBC President. Oo, Okay, lami oh. yung lugaw. Lami po ng lugaw ni Kuan katong atong Sabado sa Kapamilya Love Weekend ni Councilor Sweet Advincula. Ay, itamis ka kayo na. Napag-celebrate iyang gupit dito sa Kuan, Tita Press. Oh, Nya paspas pa kayo magupit kaya ang Oo. coordinator sa gupit dito wala lain kundi ang banggiitang si Oo. Uncle Densyo Ruego. Ay, si Dinsyo Ruigo. Banggiitan niya si Banggiitan Dinsyo. kayo, oo. Daga na kayo nagikuan na si Dinsyo. Daga nagnapagan na ng Dinsyo Ruigo. Grabe, how na kamera mo? Ay, Mo zoom in ba yung kamera na ano? Klaro jud kayo ba? ato na sugdan ka pamilya atong oras. Alas 7:12 na niya nato ang segment nga. Kini ang akong tugkaran. higala kumusta? Maayong buntag Senador Manny o Kuya Cards o kanimo maanyag nga Ate Pressy. Tagos kasngan nga puring nga taga-Agdaw. Paligon na kus pagtugtog sawit ka nag-uluhan. Inag, awit na gitulo. Itulo na. Awit na gitulo. Yes! Ganun tatlong baby maningi pangayo. Pamilya na taon niya. Ano to? Ayang awit nga. Tatlong bebe. Tatlong bebe. Charlie din na sabi ng Wak-wak. Naog wak-wak. Naog wak-wak. Tita Press, larga. Presela ay akong problema kining akong bana nga hilig kaayo mo kaon og balot. Kanang itlog sa bebe Senador Manny. Oh. Karon wa man maproblema. Asa man ni? Karon wala mo Karon wa man na problema. problema sa kwaunta. Pero karon man good Senador og akong bana na sige nagkaon og balot. Mhm. Anong bayot man ning nakabutan? Sa sige na ko no. Oo. Sa sige na kog sa sige kaon og balot. Oo. Magbakang-bakang naman hinuon og lakaw, mora og bibi. Pwede ba na akong ipa-braces ang tiil aning akong bana? Kana ganing ngipon nga hiwi, mutulid man gani. Sumaan ni mo. Kamay na butana na po rin. Ay, ayaw palaguta si Tita Prissy Aling Puring. Oh. Oo. Pabrisan daw niya ang tiil. Yan di pa ngayon, kanang nga tambag na to. Oo. Pwede bang i-brace ang kanang tiil? Tiil, Kapag oo. ang no, sa Oo, iba na. oo. Kay nagkaangkaan nga mula ka sa Oo. sige ka og balot. Daw sama sa bibi na mula ka. Di ako siguro pa nga si Catherine, no? Sige, dis ka, pato ba o bibi?
Yami Paler. Yami Paler, sige nagkaon og balot. Oh, Nga naman, this is ang kaong balot. Oo. Di man po ni bakang. di man bakang na sanaw man siguro na ako. Oh, nung nagkanang magkumpayat sa iyang motor. Oo. Suswara nagkining patong. Na puti pa color sa iyang motor. Ano niya? Mura yung pato. Pwede ba na ipabraces ang tiil? Pwede siya. Pwede. Mm. Sa magod sa ngipon nga hiwi. Mm. Pwede man sa magkalid na pinaagi sa ka ng pag kaning brace na rin eh. Oo. Ang iyang buhaton, Mm. no, butangan na na siya kada bitang Oo. hagdanan. Hagdanan. Kadang hagdanan to kaang-ang. Ibutang niya siyang tiil. Tapos, May praktisan niya og kada bitang kaang-kaang. Og iya sa sundan og karang. Aron makatans paglakaba. Kamala naman wala ko yung bana. wala na mula ko uta Butangan wala. nagkarang. Kay kaang-kaang biya mo lakaw. Oo. Kay basin niya og madikit pod, no? Madikit ang tiil. Hayan mabuak ang itlog sa inyong bana. Balikin nga na. Ano pa lang ko ang binugok. Basit tigas kay mong bana po rin na mag-abot niyang drop itlog. Kay mahimo niyang kampana na simbahan. Ano pa lang, nagbagting kapilya. Mana nga, di sa gusto na mag-abot yung itlog. Kasi ningin niyang mas banting mga kapilya. Alam mo, libugan na yung anak ko rin. Kay mo alagin na. Nang libugin ang Kay utok. magkano sa mong bana sa ligalyo pohon, inigbangting anak niyang itlog. Dapat dito magdikit. Di Dili magdikit. magdikit kay may spark na siya. Mag-abot ang negative o positive. Manggaling po rin sa mga bana sa masilingan. Dalawa na yung bana po rin katang kaang mana. Tingnan lang nga. Muan ko na isang kampana sa sambahan sa Misaligalyo. Okay. Ayon lang ang masabi natin. Ay, sige na lang pa rin. Alam mo, libuga sa imong problema. Kay- Paon yun nilang imong bana. Yes. Okay na magkaang-kaang, no? Okay Okay lang. na. Walang problema. Basta masod lang. Ayon po, wala na tayong masabi dyan. Thank you very much sa ating At least Rachel nahatag na- Sindir. I hope na marami siyang nakutlo ng bulawan ng pulong dyan sa ating Ate Prissy. Thank you very much. Lahir dyan, Tita Fresh, pag naaka. Dahilan talaga, ibang klase, kahit siya lang ang magstorya, tigkatawa rin tayo. Sayang, hindi ako man nag-amot ni George Gapon. Oy, dali si Kuans na tanine. nagapon ni Duaw. Sa man ka tanine, nagpadua-dua o gimingaw. Wala kang ingan nga nang hawa manggod. Ay! Ano siya, wala naman siya, wala siya nag-radyo na. Pwede Sabi namin mag-visit-visita ka lang dito. Iba pa rin na Wa ano. kay radyo na tanine. Oo. Pagpalit na lang diya sa downtown o kanang AM FM, Oo. dala-dalahan na lang. Ay, wala lang ikong oras. Sumusunod na ang gap doon sa Kinabe version 3.0 level up. For life. This song is brought to you by GSM Blue Mojito. Make it easy to drink responsibly. Ano yung naglalag dito? Di na Prissy. Kahawd ba? Grabing pag-improve. Kaya Carlo. Sakit yung panga. Christmas with Ladies' Oh. Choice.
You're always with